Okay, good morning po sa ating lahat, mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito naman tayo sa ating programang June Agri Karaman TV. This morning, mga ka-agri, ay mayroon po tayong topic tungkol po sa ating pong bagong tanim na sitaw. Bago po tayo magsimula, ay marami pong salamat sa lahat po nating mga viewers dyan, sa mga subscribers po natin. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na bago pa po sa aming YouTube channel, ay kung maaari po ay supportahan po ninyo ang aming YouTube channel. Mag-subscribe po kayo at mag-comment para po marami pa pong mga subscriber po na dumami po ang aming subscriber at patuloy pa po kaming makapag ma-vlog po sa amin pong programa tungkol po sa agrikultura na isishare namin mga kaalaman para makatulong po sa lahat po ng mga kaibigan natin at mga ka-agri na gustong magtanim po ng gulay. No, dito tayo sa ating topic. Ito po yung aming bagong tanim na sitaw. No? Nasa 7 days na ngayon mga ka-agri. Kung nakikita ninyo, napapansin ninyo, halos lahat po ng amin pong itinanim ay tumutubo siya. Recap lang po namin, ito po yung Montenegro po ang variety niya, powered by Canico Seeds, no, mga ka-agri. Ganito siya kalaki, kalapad yung amin pong tinaniman. Nung nakaraan po, ito po ay tinaniman namin ng sitaw, no, sitaw pa rin. Pero hindi ganito karami mga ka-agri sapagkat 200 hills lang, no? At dito sa kabila ay dito namin itinanim yung ampalaya, no? At saka bago lang po ay tinaniman din namin ng ampalaya lahat dito, no? Kaya ngayon nagtanim na naman kami ng sitaw, no? Kung mapapansin ninyo mga ka-agri, napakaganda talaga yung sitaw natin ay tanim kasi kahit mainit siya ay kaya niyang mag-survive, no? At simula po na ating itatanim ito ay nasa 45 days ay mag-harvest na tayo. Pwede na tayong mag-harvest. Napakadali yung gulay, mga ka-agri, lalo na yung sitaw. No? Napakadaling magkapira itong ipaproject natin. No? Lalo na, makajakpat tayo na mataas ang presyo ay mas malaki yung kikitain natin. No? Mga ka-agri. At ito po sa amin sa Davao, sa amin pong area dito ay medyo mataas-taas, no? Kasi ayan sa harap natin ay dagat na po yan. Ayan po ay banda, ang bandang Davao del Sur, no? Dito sa amin mga ka-agri ay kailangan namin ng tubig. Meron kaming ginawang tub doon at siguro mamaya dyan namin ilalagay yung hose, no? Kasi aakyat yung tubig dito. Magsalamat din kami, no? Salamat tayo sa ating Panginoong Diyos kasi nagbigay siya ng ulan kagabi, no? Makikita ninyo mga ka-agri yung sibol ng amin pong itinanim ay napakaganda niya, no? Napakaganda talaga, God bless talaga mga ka-agri. Kaya po inanyayahan namin kayo na kung gusto nyong magtanim, bisitahin po ninyo ang aming YouTube channel June Agri Karaman TV. Hindi lang po sitaw ang amin pong guide na ginawa kundi lahat po ng mga
maaari na malaman tungkol sa paggugulay. Ang palaya, yung talong, yung atsal, dyan na lahat ng mga pwede nating malaman ang paraanan tungkol po sa pagtatanim. At yan lang po, God bless po sa ating lahat at maraming salamat po ulit sa inyo.